Hello! Welcome back to MILKTEA channel. Kumusta kayo mga kaibigan? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Salamat sa mga kaibigan nating sumusuporta sa ating channel. Thank you sa lahat-lahat. Okay, for today, ang gagawin po natin ay avocado ice candy. Okay, yung ingredients natin. Para sa ice candy po natin, avocado ice candy, para hindi po icy yung ice candy natin, ay lulutuin muna natin ang gatas at saka cornstarch. Saka natin haluin ang avocado. Pero yung avocado natin, ihalo po natin pag malamig na po ang ating gatas. Okay. Tapos na po siyang kumulo. Lagyan po natin ng haluan. Mga troops, so tapos na po tayo sa ating ice candy making. Ito po ang ating nagawa ngayon. Avocado, MILKTEA ice candy. At sa costing na po tayo para malaman po natin sa mga gustong magnegosyo kung magkano po ang inyong
expenses sa paggawa ng ice candy at ang inyong pwedeng maging kita sa ice candy. So, nagawa ko po ang ice candy sa 4 pieces na avocado at 2 can na evap, tsaka isang condense at 1/4 na sugar, either white at brown sugar. So, ang nagawa po natin sa ice candy natin is 62 pack. 62 balot nito. So, 62, i-benta natin ng 5 pesos. Di ba? Murang-mura. 5 pesos na ice candy. I-times po natin sa 62 pieces times 5 is 304. Tama ba? 304? 62 times 5. 62 times D. So, ang na-expenses po natin dito is 104 total sa ating paggawa ng ice candy. At ilalagay na lang po natin sa taas ang mga ingredients at yung price niya, yung total niya. Bali, ang nagawa po natin is 62 pieces ng expenses po natin dito is nasa 104. Ilalagay na lang po natin sa taas ang total ng ating mga nabili at mga presyo niya. Bali, ang benta po natin dito, sa akin po ay pwede natin ibenta ng 5 pesos. Di ba 100? Hindi 5 pesos lang to. Tapos, i-times po natin sa 62. Hindi na po kasali yung nainom natin. 62 times 5 is 310. Teka muna. Mag-total muna ako. 62. Nabubo na, bubo. Bubo. 62 times 60 times 5. 300, ano na? Nag-ibutang lang ang total sa kilid. Ayun. Yan mo yan. Bubo. Ano sabi no eh? Kuan. 310. 310. Okay, 310 ang total ng ating ice candy at ang expenses natin is 104. So, ang ating kita is 206. Labor natin is pwede 50. So, 106. So, mga 156. So, okay na rin yan, di ba? 156 ang kita nito. Nakaka-pud-pud yung kamay ko. 60. 62 lang yung nagawa ko. Sakit-sakit na ng kamay ko. Yan. Okay. Yan lang. Enjoy lang ako. Mga troops. Okay. Bukas pwede naman ditong ibenta pag matigas na po siya. Pero masarap po lasa niya, mga troops. Yung ginawa nating kanina, creamy avocado juice. So, napakasarap po. So, ito naman, ginawa ko siyang ice candy kasi sobrang dami. At para hindi po icy yung paggagawa niya, niluto muna natin ang milk at saka nilagyan natin ng cornstarch. Okay? Tingnan natin pag tumigas na siya kung malinamnam ba ang kanyang lasa. Nakakatawa lang. Okay? Okay, meron pa pala tayong sponsor today. Okay, teka muna, meron tayong gustong pasalamatan sa nagbigay sa atin ng libreng Mr. Donut ngayong hapon. 2 box ang bali binigay, mga chocolate donut at iba-ibang variety na donut. So marami po tayong snack na donut. Ang dami. So salamat po sa nagbigay ng Mr. Donut ngayong hapon. Bago po matapos ang ating video, shout out sa iyo, Clay Shalenva. Ano yun? Sino yan? Clay Shalenva. Ang hirap kasi ng pangalan nga pala sa iyo, Clay Apuntar. Ang hirap ng pangalan mo. Okay? Salamat sa pag-subscribe sa channel namin. Bagong kaibigan natin. Okay? Thank you very much.